Thank you so much sa dalawang andyan. Good morning po. Busy lang. Thank you so much. Thank you sa dalawang andyan. Sir Bear, good morning. Good morning po. Basta ka man sabi ni Sir Bear. Ano to, sir? Very busy. Nagre-renovate kasi dito sa bahay. Kaya busy muna. Within this week matatapos na rin. At darating na rin yung alaga ko bukas. Kaya busy pa. Nagbabras ako ng carpet. Mr. JM, tamsak naman sabi Mr. JM, good morning, Mr. JC Bonmalyo. Kumusta po Mama Norm? Sabi ni Mr. JM, ito po, busy-busyhan. Nagbabras ako ng carpet dito sa kwarto. Kasi ayaw pang papalitan naman tong carpet namin. Kaya pinabras-bras ko lang. Bibilin's Kitchen, good morning Sisi. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Ayan, good morning. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Bibilins, thank you. Sige lang at Mama Norms, take your time, dito lang ako sa gilid-gilid. Ingat ka po dyan, sabi ni Sir Ver Villanueva. Thank you, sir. Salamat sa pagbantay. Thank you so much sa limang andyan. Salamat guys.
Thank you guys sa pagbantay. Salamat, salamat. Sis Rowena, good morning. Good morning, good morning. Good morning, Maria Lisa. Thanks so much. Good morning, Pogi at Mr. JM, sabi ni Sis Rowena Estrada Raranga. Ayan. Good morning, guys. Have a nice day to everyone. Ayan, maaraw dito sa Hong Kong pero maginaw pa rin. Hi, Sir Bear. Thank you. Same to you. Sabi ni Maria Lisa too. Ayan, good morning, Maria Lisa. Thanks so much. Aga mong nagising. Aga mong nagising ngayon. Ang hirap mag-brush ng carpet. Kakapagod, nakakahingal din. Kahit dito lang sa loob ng bahay, hinihingal ako. Talagang na, matanda na. Matanda na si Mama Norms, kaya madali na lang mapagod. Ayan, tinawanan tuloy ako ni Maria Lisa. Tinawanan tuloy ako ni Maria Lisa. Nagre-renovate yung bahay. Talagang ako, Sir Bear. Thank you po. Nakamas kahit na hindi ako nagtatrabaho kasi nga ayaw ng mga alaga ko na hindi ako nagmamas dahil nga galing daw ako sa queue. Mama na mas dahan-dahan lang matatapos din yan. Oo, kaya nga ako nag-upo-upo lang dito muna. Habang tulog pa yung alaga ko, makapag-LS nga ako. Kaya ayan. Thank you at andyan kayo na nakabantay. Thanks so much.
nasira yung CP kong isa. Bingin na ba ako o mahina lang boses mo, Mama Norms? Mahina lang ang boses ko, sister. Kasi hindi pwedeng sumigaw dito. Christina Ronchana, good morning, Madam. May pa-hotdog si Madam Christina Ronchana. Ayan. Good morning, Madam, sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Good morning po. Bakit nasira, Mama Norms? Ayaw mag-charge. Marilisa. Na-over yata. Hindi naman ako mag-charge. Dahil wala akong pan-support. Tapos mamaya Premier Marathon. Allah. Pwede po patusok Premier mga kapatid. Salamat po, sabi ni Maria Lisa. Ayan, please tutukin natin si Maria Lisa, guys. Premier niya mamaya. Ayan, ayan. Sis Rowena ay hello to all, sabi ni Sis Debbie Bustamante. Thanks. Bever Genueva Kuya, sabi ni Sis Debbie Bustamante. Ayan. Thanks so much. Sir Bear, ayan. Salamat po, Sir Bear, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Hello, hello, Sisi. Good evening dyan sa inyo. Good evening.
Thank you so much sa dalawang andyan. Good morning po. Sorry po, busy lang. Salamat guys sa dalawang andyan. Thanks so Sir Jerry, good morning. Big love shout out to GC Guapo. Sir Jerry, Kuya Jerry Guapo, mega love shout out sabi ni Mr. JM. Ayan. Thanks so much. Naglalaba ka ba, Mama Norms? Naglalaba, nagliligpit ng bed ng alaga ko, tapos nagbrush po ako ng carpet. Sir Jerry, ayan, good morning Mama Norm, sabi ni Sir Jerry, ayan. Thank you so much Sir Jerry. Salamat sa pagdalaw ulit. Ayan, kailan ka ba mag-ALS? Para makatambay din kami sa bahay mo. Ayan. Thank you so much guys sa dalawang andyan. Busy lang si host. Grabe.
Thank you so much guys sa dalawang andyan. Sorry po. Sorry naman. Napapabayaan ko yung LS ko. Dahil naka-duty po ako. Ayan. Good morning po. Salamat sa dalawang andyan. Ay, hindi nagpa-plansa yan si ano yon? Ano daw? Nagpa-plansa yan si Mama Norms. Kuya Jerry, haha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Maria Lisa, 2 piece. Bakit ako di mo binabati, Kuya Jerry? Ganyan ka ha? Sabi ni Maria Lisa. Ayan. Buti binawi mo. Buti binawi mo na tuwad mo, Kuya Jerry. Wahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Mega love shout out. Magandang waray na bakla, sabi ni Kuya Jerry. Ang kulit mo, waray. Hindi ako yon, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Wahaha, love you, Kuya Jerry. Haha, sabi ni Maria Lisa. Ganda na sana, may bakla pa. Hay, nako, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Masanay ka na kay Kuya Jerry, Maria Lisa. Ayan. Love na love ka ni Sir Kuya Jerry. Ayan. May mga kasing dugtungan, Kuya Jerry. Ayan. Binawi na yung dinugtong. Maria Lisa, Mr. JM, Sir Bear Villanueva, Sis Debbie Bustamante, Madam Christina, Von Channel, ayan, saka si Christina Raranga, ayan, sino ba yung andyan kanina? Jerry, magkakasundo tayo dyan. Ayan, gusto ko. Salamat po. Hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Nagkasundo din. Nagkasundo din yung mag-best friend. Ayan. So much sa tatlong andyan. Salamat guys. Wahaha, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Love you, Mama Norms. Hehe, sabi ni Maria. Thank you so much sa pagbantay sa aking bahay. Bisibisihan lang si host. Kaya papasok yan. Pero may magdi-deliver ng bed, tapos may magpipintura pa sa CR namin. Kaya yan, magulo pa rin yung bahay namin. So ayan guys. Mama Norms, huwag ka maniwala kay waray. Inuuto ka lang yan, sabi ni Sir Jerry. Hayaan mo na siyang mang-auto, Sir Kuya Jerry. Basta andyan siya. Basta bantayan niya yung LS ko. At andyan ka rin, Kuya Jerry. Thank you so much sa pakikipaglukuhan dito sa aking LS ngayon. Pakikipaglukuhan o pakikipag-asaran.